Way kaundangan sa pagpalambo sa talento sa nabantog na nga bubog artist nga si Francis Diaz. Usa ka tinunan gikan sa Gandara, Samar. Human si naila sa mga obra nga ginama sa binuak nga mga botilya o mas naila sa tawag nga bubog art, siya na nao sa laing obra nga gikabidiban sa mga netizens. Gamit ang mga iglalabay nga mga lata, container sa tubig o botilya. Siya nakamugnog illusion art diin bida ang iconic masterpiece ni Leonardo da Vinci, ang Mona Lisa. Kung padulan, ikaw magdibog sa itsura niini tungod sa kadaghang mga butang nga gigamit sa pagporma. Apan kung kinilang taon palayo, makita gayon ang katahom sa maong obra. Karong buntaga, dungantang sayra ng inspirasyon luyo sa pagkamugna niini. Dinhilang sa GMA Regional TV Live. Atong ilailahon ug pangumustahon pagbalik rong buntaga, artist gikan sa Gandara, Samar, si Francis Diaz. Maupay na aga, Francis. Welcome back sa programa. Pakigreet naman yung mga kababayan dyan sa Gandara. Okay, at sir, maupay po na aga liwat tayo, sir. So, maupay po na aga Diaz family, Arhinyo family, at sa mga barangay Piña Plata po, at sa mga classmate ko po yan sa BT 4 ICT and HA, sa NWSSU. We're glad to have you back dito sa programa. Kumusta ka na after nung huling pag-uusap natin sa iyong bubog artwork? Okay naman po, sir. Okay na po. Medyo busy lang po sa mga artwork ko. After sa bubog, of course, ngayon marami naman ang humanga sa pagka-creative mo. Ano itong latest artwork mo, Francis? Yung latest artwork ko po, sir, dito, ito po yung ang art illusion po, na kung saan yung dalawang bagay yung makikita natin dito ay kung malapitan po natin, yung makikita natin ay yung mga recycled material yung mga tulad ng lata at saka empty bottles. At kung titingnan naman po natin to sa malayong view, ay ang makikita natin ay ang imahe na pininta ni Leonardo da Vinci po, ay ang Mona Lisa. Of course, Mona Lisa. Pag-usapan natin yan maya-maya. Francis, nung nakilala ka bilang si bubog artist, paano ito nakatulong, Francis, sa iyong pamilya? Sa sarili mo na rin? Actually po, sir, malaking bagay po ito na-feature niyo po ako dito is kasi unang-una po nakatulong po ito sa mga na-provide ko po yung mga bagay na mga gusto ko kasi may mga taong na lumapit sa akin, may nagpagawa ng obra, may mga nagpapa-personalize na po sa akin. Dahil nga sa patuloy mong pag-explore sa iyong talent at sa iyong creativity, we heard na itong bago mong obra, Mona Lisa. Ba't mo nagawa ito, Francis? Anong storya nito? Actually, sir, yung storya ko po dito is gusto ko lang po gawa ng bagong version ang mga unang ginawa ng mga sikat na mga artist ng ating mundo, tulad ni Leonardo. So, i-create ko po siya in the other way po, sa pamagitan ng recycle. So, anong mga materyales gamit mo? Yung mga accessory po din yung mga bagay na mga luma na po. Tulad po ng mga lata, yung mga empty bottles. Saan ka naman humugot, Francis, ng inspirasyon para makagawa nito? Kaninong ideya talaga to? Actually po is idea na mahilig po kasi akong manood ng mga videos about mga video clip about art. So nakita po ako na gumagawa sila ng art na kung saan nakakatulong sila sa ating kalikasan. Tulad na nga lang ng ginagawa ko po is imbis na itapon natin sa paligid o kahit saan, why not gawan natin siya ng bagong mukha, parang ganun po. Ilang oras, Francis, ginugol mo para magawa itong obra? Yan po, sir, depende po, sir, sa laki din ng obra na ginagawa ko. Pero yung ginawa ko ngayon, yung pinakabagong ginawa ko, yung Mona Lisa, ay umabot po ako ng isang araw po, sir. Can you show to us your latest artwork? Okay, sir. Sure po. Ito ba yung mga material na ginamit ko? Yung una is yung makikita natin, itong dalawang, yan po. May galing po siya sa mga empty bottles po ng mga alak yan. At saka ito po yung mga
Mula naman po sa mga, yan, empty cans na po siya, yung mga ginamit natin sa kusina, yan po yung mga tinago lang po. Ito po yung mga, yan, same po sa empty ano po siya, empty bottles ng alak. Ng alak. At saka yan po. Opo. At saka ito na po yung malaki po yung ginamit ko, yung Water ito pa po nga yung hawakan niya, yung water bottle niya. Container, Ito yung, yan po yung pinakamalaki yung mineral na ginamit ko. Yan. Tapos kung sa taasan makikita natin, ito same po lata, lata. dikit-dikit ko po siya pataas yung mga, yan. Tapos ito naman po, yung pinaka-base ko naman po na ginamit ko is yung malaking empty can naman po ng paint. Ito po. At saka ito. Same po, lata din po yung mga ginamit ko. At saka yun po, para mas ma-emphasize talaga siya na hindi kinaputin ng ganyan yung mga taas niya, yung mga takip niya. Same po yung makikita natin. At saka, yan. Pero yan po kung makikita natin sa gilid, yan lang po. Gilid at saka malapitan, ganyan talaga yung itsura niya. Opo. Tapos, kung titingnan natin mula sa malayo, Francis, okay, kung titingnan naman natin siya in front view at sa angle na to, unti-unti po siyang nabubuo. At yan na po, iyan. Alright, Francis, thank you so much for joining us this morning at sa pagpapakita, of course, ng iyong angking talento. Mabuhay ka, Francis, and we look forward to seeing more of your artworks soon. Mga kapuso, gikan sa Gandara, Samar, si Francis Diaz. Salamat, Francis!